Para Filipino-Mexican. Tarakangin. Para hola burrito. El barquilo chado nachos. Para cilantro Filmes Cantina lala. Panibagong vlog na naman po. At nandito po tayo sa Dagupan, sa Cilantro. Alright. Siyempre kasama na naman po natin yung Pangasinan Vlogger sa area ng Dagan, Perez Boulevard. Pupunta po natin yan. Pasok na po tayo. Let's go! Let's go inside! Alright. Kasama na natin yung mga natin. Dito tayo sa loob. Pamangkin natin. Alright. So, kailangan natin at kung ano yung mga mayroon sila dito, titignan nyo yan. Pre, taco. Mga yan, makita nyo. May kaliente, dinamitas, salpicado, papi fritas. Filipino-Mexican. Raul ang ating sponsor. Ulala is in the house. Yo. Yan, may nachos na po kagad dyan. Oh. Nachos! Walang hechos! House salsa sa cilantro. Yung beef, so may mga mixture siya ng mga spices. Green sauce kung tawagin sa cilantro. So ito yung pipino ito. So medyo kulang pa kaya dagdagan. So kailangan naka-spread siya, nakabalot. Saka ito torch natin, huwag natin masyadong itutok. Kasi the more na itututok mo siya, mas mabilis masunog yung cheddar. Kailangan hindi mo tapos ito yung huli, lalagyan natin siya ng parsley. So ito na yung finished product ng beef nachos ng cilantro. Burrito! Favorito! Tapos tubig, microwave o kaya sa grill, baliktad din natin. So lalagyan natin ng so spread lang natin para bawat bite nakukuha. And then yung huli, yung rice niya. So ipopold na natin siya. So ganyan, kailangan mag-lock muna dito sa gilid para hindi lumabas yung laman niya. Irarap na natin siya. Ipipress lang natin para compact siya sa loob. So lagyan lang natin ng parsley. So ito po yung burrito natin sa cilantro. So, in terms of our bestsellers here in Cilantro Foods, we have beef nachos, our bestseller. Tapos we have also caliente wings, quesadilla. We have 3 kinds of quesadilla. Supposed to be, we have beef, chicken, and cheese. And our bestseller in terms of quesadilla is the beef one. In terms of nachos, we have 3 kinds also of our nachos. We have beef, chicken, and plain. And our bestseller for this is the beef nachos. In terms naman po sa our main course, we have the pork ribs. We have also paella. Paella is good for sharing. Most of our dishes here are good for sharing. Most likely around 2 or 3. And our bestsellers is paella. We have also pork ribs. We have also pork chop. And our steak, we have Nacho Lucha steak. And we have also rib fingers and lamb chop. Video na po kami. Yan, bago kami kumain, siyempre meron tayong video. Bago ang lamunan, may video muna. Yan, Pangasinan Vloggers in the house. Filipino-Mexican food po. Siyempre, cilantro lang po dito sa Dagupan. Alright. Kakain na naman po tayo. Yun na nga, natapos na naman. Siyempre, pag natapos na naman, ang mangyayari dyan, makikita nyo. Yan na naman, oh. Sira na naman po. Wasak na wasak ang kain. Yan. At kung nagtatanong kayo kung bakit hindi ko binibideo nung kumakain kami, nagta-timelapse po kami. Meron po kami timelapse. Nandun. May timelapse po. Ayaw namin may store po eh. Thank you po. Basta kay Uncle Cleffy. What's up mga pamangkin? Yeah! Like, share, subscribe na rin mga pamangkin at maraming salamat. Cilantro Filmes Cantina at Ulala. Alright.